Magandang araw sa iyo, kabayan. Welcome or welcome back to my channel. Kung gusto mong mag-abroad o meron kang mga kaibigan o mga kakilala na gustong pumunta dito sa New Zealand para magtrabaho o mag-migrate o gusto nyo lang makichika, para sa inyo itong video na to. Marami sa atin ang nakakaalam na sarado pa ang New Zealand borders para sa mga travelers na hindi New Zealand citizens or residents. Pero may mga overseas workers na pagpasok ang qualifications at na-meet ang mga criteria, pwede silang maging eligible para makakuha ng visa. Mamaya i-discuss ko kung anong visa na yon para makapasok sila dito sa New Zealand. Kaya good news po ito sa atin at sa ating mga kababayan. Marami pa rin mga magagandang pangyayari kahit pandemic. Kaya pag-usapan natin ngayon itong mga trabaho na exempted sa border restriction at kung ano yung mga steps na pwedeng gawin. Pero bago yan, hindi po ako affiliated sa anumang recruitment agencies, hindi rin po ako licensed immigration advisor o immigration lawyer, at hindi rin po ako eksperto pagdating po sa usaping immigration. Gusto ko lang ibahagi ang aming mga experiences at umaasang makatulong po para matupad din ang inyong mga pangarap, lalo na po sa inyong mga gustong mag-abroad o mag-migrate dito sa New Zealand. Lahat po ng aking isi-share dito sa video na to ay public information na available din po sa internet. Tara, umpisa na natin! May mga workers na exempted sa New Zealand border restriction. Tawag nila dito ay critical workers. Kaya kahit sarado ang borders, pwede pa rin magtrabaho dito kung pasok ang inyong qualifications at ma-meet lahat ng criteria. Merong dalawang critical worker categories. Yung isa ay critical health workers at yung pangalawa ay other critical workers. Dito sa other critical workers, merong short-term other critical worker, meron ding long-term critical worker, at meron ding approved class border exemption. Ipapakita ko sa inyo yung listahan ng mga trabaho na to na nasa Immigration New Zealand website din. Nandito po tayo ngayon sa Immigration New Zealand website. I-click natin to. Sabi dito, you will need to be a current or new health or disability worker in a role needed to deliver critical services in New Zealand. Registered health practitioners, mga internationally qualified nurses. Sabi dito, dapat daw invited kayo to come to New Zealand by the Nursing Council of New Zealand. So kung ikaw ay nurse at gusto mong mag-apply, pwede kang pumunta dito sa Nursing Council of New Zealand para malaman mo kung ano yung mga steps na dapat na gawin para mag-apply. Dapat din daw naka-enroll sa Competence Assessment Program or CAP. Ay nandun po lahat ng details sa website nila. So ayan po, ito yung website nila. Yan. So, I want to be a nurse in New Zealand. Basahin nyo po, nandyan lahat ng kailangan nyong malaman. Pag worker ka daw na nag-install, nag-operate, or nag-maintain ng mga medical equipment, ayan, nagpo-fall din siya under critical health worker. Paramedics and ambulance workers, technical and support staff na nag-work po dito sa mga to. Yan, mahaba po yan, madami po. Hindi ko na po isa-isahin. Kasama din yung mga workers delivering mental health and addiction services. Kasama dyan yung mga psychologists, aged care, yan, mga caregivers kasama dito. Yan, respite, home care and support, child health, palliative and hospice care, forensic health and disability support. Ito po kasi yung yung shortage ngayon dito sa New Zealand. Hindi kasama dito yung mga roles na hindi directly related sa mga services na to. Gaya ng mga admin, maintenance, HR, hindi kasama yung mga yun. So, syempre, kailangan ng evidence ng qualifications or registration. Pwede daw usama ang partner or dependent children sa request. Ito yung mga pwedeng pagtrabahuan ng isang critical health worker. So, marami pong opportunities dito sa New Zealand para sa mga health workers. Ano naman yung other critical workers? So, nabanggit natin kanina na dito sa other critical workers, merong short-term, long-term, at saka yung approved class border exemption. Nakalagay note na yung requests daw for approval of critical workers dapat si employer ang gagawa o yung supporting agency, hindi po yung individual workers. Hindi pwedeng diretso. Case by case basis pa rin siya. So, ito yung 3 subcategories para sa other critical workers. Para sa short-term na role, less than 6 months yan in total. Yung worker naman na kailangan para sa long-term na role, more than 6 months. Tapos yung pangatlo, yung worker for unapproved
class. Tignan natin kung ano yung mga yan. So, gaya ng sabi natin kanina, pagka other critical workers, si employer, o kaya supporting agency, or pwedeng immigration professionals, kung kukuha ka ng immigration advisor, so sila yung magre-request on your behalf para makapasok ka dito sa New Zealand. Kailangan nilang i-fill out or i-complete yung request for critical worker exemption form. Mamaya pakita ko sa inyo yon. So, pwede rin daw isama sa request yung mga dependents tsaka yung mga partners. Kaya kung gusto niya isama yung mga dependents nyo, yung mga anak nyo, partner nyo, asawa nyo, kailangan doon pa lang sa first stage kasama na sila. So, sasabihin nyo yon sa employer nyo na kasama yung mga dependents nyo. At syempre, sasubmit nyo yung pangalan nila, mga details nila, personal information, mga ganun. So, nasa 2 weeks daw yung processing ng request. So, may mga criteria para sa other critical workers. So, tignan muna natin yung short-term critical workers. Ano ba yung mga criteria dito? Gaya ng sabi natin kanina, less than 6 months lang siya in total. Kailangan daw unique experience and technical or specialist skills not readily obtainable in New Zealand. Ibig sabihin yan, wala silang makita na workers dito sa New Zealand na kayang gawin yung trabaho na yun. Or kulang, limited yung pool of available workers na kayang gawin yung trabaho. Kailangan din ay time critical. Ibig sabihin, pagka hindi daw pumunta dito yung mga workers na yan, matitigil yung project, hindi magagawa or madidelay siya. So, mas malaki yung kanilang gagastusin. So, ito mga examples, mga highly specialist domestic vets, mga vendor appointed na mga engineers na sila lang yung pwedeng mag-install ng mga major na mga equipment. Kasama rin dito yung mga artista. Yan o. Yun yung sa short term. Ano naman yung criteria para sa long term critical workers? So, pagka long term, ibig sabihin 6 months or longer. So, ito yung mga criteria. Ito, interesting din to, yung sa approved classes of workers. So, again, kailangan ma-meet nila yung mga requirements. Ito yung mga kailangan nila dito sa New Zealand, dairy farm managers, at saka mga assistants. So, ang dami nilang kailangan. 150 na dairy farm managers, 50 na dairy farm assistants. So, ito po yung mga requirements. Kailangan din ang shearers. Kasi ang dami pong dito. Ang dami pong tupa. Kailangan din ng deep water, fishing crew. Ito yung mga agricultural and horticultural mobile plant operators. Tsaka mga vets. Kailangan ng early childhood teachers dito sa New Zealand. So, ito yung mga criteria. Pwede po kayong pumunta sa Ministry of Education website para sa iba pang mga detalye. Ito po yung Ministry of Education website kung gusto nyong basahin. Kasama po ang teaching job sa border exemption. Pwede nyo rin puntahan ito, yung Teach NZ website. Okay, so nandyan din yung mga links at yung mga kailangan yung malaman ng mga information. Maraming opportunity. So nakakatuwa kasi una talagang sarado yung border, ganyan. Ang dami pong na-discourage na gustong mag-apply dito. Pero ayan, marami pong good news at sigurado na marami pang categories ang mag-o-open, marami pa pong opportunities at mga trabaho pa na unti-unting magiging available sa mga overseas workers. So ngayon na alam na natin kung ano yung mga trabaho na exempted sa border restrictions. Ang tanong ngayon ay paano mag-apply? Anong visa? Ngayon, ang available lang na visa para makapasok dito sa New Zealand through critical purpose visa. Itong critical purpose visa ay visitor visa. So ngayon, ito lang ang paraan para makapasok dito sa New Zealand. Pag nakapasok na at nandito na, pwede nang mag-apply ng longer term work visa. So ito, length of stay, 6 to 12 months, may mga conditions. Ayan, nandito yung mga conditions, pwede nyo ring basahin. Ilalagay ko lahat ng mga links dito sa description. Ayan, para mapag-aralan nyo. So ano ngayon yung mga steps, saan mag-uumpisa, paano mag-uumpisa? Una, kailangan maghanap muna ng employer. Ito yung mga websites na pwede nyong puntahan para maghanap ng employer, maghanap ng trabaho. Pwede kayong mag-direct, pero mas preferred daw nila yung through agency or mga recruitment companies.
Pero I suggest na punta muna kayo sa POEA website para makita nyo kung ano yung mga legit na mga recruitment agencies. Ang importante, hindi po naniningil ng placement fee. Bawal pong maningil ng placement fee. Pagka humihingi ng pera sa inyo yan, baka scam yan. So pag nakahanap na kayo ng employer at meron na kayong job offer, ang next na step is to. So magkaiba yung sa critical health worker at other critical worker. Sa critical health worker, kailangan pumunta dito sa kung doctor ka, nurse ka, psychologist. So, punta lang dito sa Immigration New Zealand website. Napin nyo tong request for travel to New Zealand. I-fill out nyo po yung form. Ano, nandyan na rin kung kaning babayaran. To. So, kung critical health worker, i-check mo lang to. Reason to travel. Yan. You are a critical health worker. I-ready nyo na yung mga sagot nyo. So, kailangan ma-prove nyo kung ano yung reason nyo for traveling to New Zealand, ano yung circumstances nyo ngayon, sino yung employer nyo, lagay nyo yung pangalan, anong health service yung i-deliver mo, kung registered ka o hindi, ano yung start date ng employment mo, at gaano mo katagal planong mag-work sa New Zealand. So, ito naman para sa principal applicant, ilalagay mo lang yung mga details dito. Ito na yung parang expression of interest. Contact details. Ito naman sa secondary applicant details. Yun yung mga anak mo or partner mo. Dapat maging honest at truthful sa lahat ng mga ilalagay yung information dito. Yan, character details. So bago kayo mag-fill out, maigi na meron muna kayong draft para pagka nag-fill out kayo, minsanin nyo lang na i-input yung mga sagot nyo. May tao. Dali lang. Ayan. So, agree. Basahin nyo lahat yan. Tapos, submit form. Ganun lang siya. Are you recording? So we went to Fit today, and the movie was called Space Jam, and it was all about basketball. So, pagkatapos masubmit yung request for travel to New Zealand, hintayin mo yung invitation na manggagaling sa Immigration New Zealand para makapag-apply na ng Critical Purpose Visa. So, once daw na na-receive mo na yung invitation sa email mo, meron kang 1 buwan para mag-apply ng Critical Purpose Visa. Tapos 4 months para makarating dito sa New Zealand once na nag-grant yung visa. So, para naman sa other critical worker, once na meron ka ng job offer, meron ka ng employer, si employer yung mag-a-apply on your behalf. So, ito yung gagamitin nyo na form. Ito na yung expression of interest or EOI form na i-fill out ng employer. So, hindi pwedeng si worker o yung applicant yung mismong mag-a-apply. Kapag kinlik mo yung worker, lalabas yan. If you're a worker, ito yung other critical your employer must apply on your behalf. Workers cannot apply directly for an exemption. Yan. So, ino-notify daw ng Immigration New Zealand yung employer mo pagka na-approve na yung expression of interest. So, mga nasa 6 weeks yun. So, pag na-approve na yung expression of interest or EOI form, ang Immigration New Zealand, invite yung worker para mag-apply for a critical purpose visa via email. So, yung applicant mismo o yung worker mismo, yung magko-complete ng form at mag-provide ng mga information na ni-request ng Immigration New Zealand. So, once na na-approve yung application, mag-i-issue na sila ng visa para sa applicant o yung worker para makapasok sa New Zealand. At yung employer makaka-receive din ng copy. Kung gusto nyo namang mag-research pa, magbasa lang kayo ng mga articles tungkol sa mga nabigyan ng mga exceptions ng mga critical workers dito sa New Zealand. Ayan. Ito nung last year pa to, 6,000 na overseas workers. Nabigyan sila ng exemption. Ito naman yung sa teachers, sa entertainment industry, yung mga nasa construction. Pwede nyo rin itong i-check tong website na to. Marami ring information dyan na makakatulong sa inyo. Research lang. Para naman sa mga iba pang tips natin, additional tips,
Kailangan lang na mag-prepare, magplano, siyempre mag-save ng money. Kailangan din maging updated sa mga information dahil pabago-bago yung mga policies ng Immigration New Zealand at yan, meron silang updates. So, maigi na laging i-check yung Immigration New Zealand website. At syempre, subscribe din kayo sa channel na to dahil marami pa tayong i-discuss, marami pa kaming i-share na information sa inyo. So, and kung gusto nyo makarating dito sa New Zealand kahit na sarado ang borders at pasok kayo dun sa mga qualifications at saka mga requirements, mga criteria, i-try nyo siya kasi hindi natin malalaman kung para sa atin kung hindi natin i-try, kung hindi natin susubukan. At panoorin nyo na rin po yung ibang mga videos namin kung gusto nyo malaman o makita kung ano itsura ng New Zealand, pati na rin yung mga ordinary na mga lugar dito sa New Zealand kung gusto nyo makita. And panoorin nyo na rin po yung aming mga ibang videos. And of course, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-like, at i-share sa inyong mga kaibigan at kapamilya. At dyan po nagtatapos ang ating video. Maraming salamat and God bless you.